Thank you. Sabi, you're very kind. Maraming salamat. Abundance. Happy birthday to Tiny Corpus, our voice over here in on Tonight with Boy Abunda. Abundance, good evening. Welcome to your program and thank you. Narito po ang isang katanungan mula kay Sara Mortel via Facebook. Tito Boy, totoo po bang hiwalay na sina Ellen Adarna at John Lloyd Cruz? Bago natin ibahagi ang aking nararamdaman, narito muna ang nasabi na about the reported breakup so far. Ayon sa source ng pep.ph, co-parenting na ang status na Ellen at John Lloyd ngayon. Di umano, may lamat na ang relasyon ng dalawa bago pa man magdiwang ng first birthday ang kanilang anak na si Elias noong June. Mas uminit ang issue noong bumiyahe si Ellen kasama ang ilang kaibigan, kabilang ang ating kaibigang Beauty Gonzalez. August 2, pumunta sa Thailand sina Ellen at Beauty na hindi kasama ang kanilang partners pero kasama ang kanilang mga anak. Habang si JL, si John Lloyd naman, ay may ibang lakad daw. Siya'y nasa Vietnam. Ang latest, di umano, nag-file na ng temporary protection order si Ellen laban kay John Lloyd. Spotted umano si Ellen sa isang korte sa Cebu bago pa man siya bumiyahe sa Thailand. But again, these are all unconfirmed reports. Kaya bukas po ang TWBA para sa panig dina Ellen at John Lloyd at lahat ng mga taong aming napangalanan dito na may kinalaman dito sa kwentong ito. Narito po ang aking reaksyon. Number one, I don't know but I have this sense that ayokong makialam. Dahil Lloydie made it very clear from the very beginning that he wanted to be left alone, he wanted to be private. But here's the thing. Ang problema kasi, when somebody public, kahit hindi movie star po, when somebody public declares privacy, halimbawa, ayoko na, gusto ko maging private, the public figure does not set the rules because naniniwala ko that the moment you are public for the rest of your life. Pag bumalik ka, nakita ka sa kalye, namamalengke, nasa kalsada, you are public because once upon a time, you had that public persona. Pero ngayon na napapag-usapan ito, ayokong makialam dahil sobra ang galang ko kay John Lloyd Cruz. Sobra ang galang ko kay John Lloyd Cruz. Kung noon nag-uumpisa sila ni Ellen, he wanted to be private, he wanted to be left alone, and assuming na merong katotohanan ho ito, I think he would appreciate na hindi tayo masyadong nakikialam. Pero, sasabi, Boy Abunda naman, sinasabi mo, ayaw mo kialam, but pinag-uusapan nyo, yes, we're talking about this because I owe it to you, our public. Dahil kayo ang nagtatanong, at one point in our lives, we fueled the life of John Lloyd as a public figure and Ellen Adarna. Dahil we also have to perform this job to inform our audience. Kaya pinagpapatuloy ho namin yung pagbabalita, pag-analyze, pag-explore, pagsiyasat, dahil ito po yung trabaho natin. And we would like to be able to do this job with dignity, with respect. Ayaw natin lumampas doon sa mga boundaries na sa aming palagay ay may integridad. Pangatlo, pagkatapos mabasa ko po ang lahat ng balitang ito, I get this sense na hindi ako naniniwala. I get this sense na this isn't true. Is this the fan in me? Is this the friend in me? I don't claim to be very close to Ellen, pero mahabang pinagsamahan namin ni John Lloyd. Inuulit ko po, malaki ang utang na loob ko kay John Lloyd because as an interviewer, kadalasan, pag may mabigat at meron siyang announcement sa kanyang buhay, he would always come to us for exclusive interviews. And this thing, I will never forget for the rest of my life. Tonight.